Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Disunga. Okay, so bakit ba mas maraming tao hindi pa yumayaman? Okay, so there are 3 reasons bakit yung mga nakikita nating tao na hindi pa rin, mula noon, ganun pa rin ang buhay, hanggang ngayon, ganun pa rin ang buhay. So, bakit nga ba mas maraming tao ang hindi yumayaman? Okay? Tatlong dahilan. Una, mas maraming tao yung hindi pa nagdidesisyon. Okay? Hindi sila nagdidesisyon na maging mayaman. Okay? Like ko po sinasabi, lahat na nangyayari sa buhay natin, nagsisimula yan sa isang desisyon. Okay? So, dapat nagdidesisyon ka na yayaman ako, na hindi pwedeng habang buhay I'm living from paycheck to paycheck. Hindi pwede yun. Kailangan nagdidesisyon ka. Okay? So you have to decide para mawala ka dyan sa kahirapan, magpunta ka sa pagiging mayaman. Okay? Second, nandun pa rin kasi tayo sa, napupuhay tayo sa mga old mindset na na-implant sa atin ng mga tao sa paligid natin. Okay? So ano ba yung mga old mindset? That it's okay to be poor, okay lang yan. Malaga, nakakaraos tayo, wala kang sakit, wala silang sakit, kumakain tatlong beses sa araw. But that's not enough, for God's sake. Why? Because ang gusto ni Lord, yumaman ka, ma-enjoy mo yung mga nandito sa mundo na in-rate niya. Ma-enjoy mo yung Disneyland, ma-enjoy mo yung Boracay, ma-enjoy mo yung iba't ibang tourist spot sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ma-enjoy mo yung Starbucks, di ba? Minom ka after work, di ba? So, mali yung mindset na it's enough, it's not enough. Unless nagagawa mo yung gusto mo, napupunta mo yung gusto mong lugar, that's not yet enough. Hindi enough yung pinalalagyan mo ngayon. Okay? So, third reason, bakit mas maraming tao hindi mayaman, because ayaw nating ma-disrupt doon sa komportable yung pinaglalagyan natin. Masyado tayo, mahal natin masyado ang ating comfort zone, di ba? Ayaw natin nagigising ng late, ayaw natin ng maraming ginagawa. Gusto natin, pag uwi natin, ano na agad tayo, pahinga na agad, di ba? So, masyado tayong nabubuhay doon sa komportabling scenario, okay? So, ayaw natin ma-disrupt. Isa lang pagising ng 30 minutes earlier, ayaw na. Mag-overtime lang konti sa work, ayaw na, nagko-complain na. Di ba? Gusto natin, masyado tayong komportable. Kaya marami kong hindi yumayaman. Tandaan natin, ang pagyaman, umaalis ka doon sa comfort zone mo. Nagigising ka ng mas maaga, nagtatrabaho ka ng mas mahusay, okay? Mas maraming results, and pag uwi mo, kung wala kang negosyo, ikaw ay, magsa-side job ka, kung anong trabaho, mag-iisip ka ng investment, ang possibility ka, paano kang gagawin, okay? Kaya maraming tao, doon na lang sa level na nagtatrabaho sila, okay? So, hindi na yung pagyaman. Alright, so yan ang tatlong reasons bakit mas maraming hindi yumayaman, okay? So, kung gusto mong yumaman from being poor to being rich, mag-decide ka, iwanan mo yung mga old mindset, at huwag kang maging komportable sa buhay mo. Alright, so please share this video sa mga kaibigan mo, para ma-inspire din sila to become rich, di ba? And if you need career coach, research advisor and speaker for seminars for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!